Hello. Pila na yung mga player, dali. Alam naman nila yung team nila eh. Oh. Blue team, red team. Black team. Black team. Pila, dali. Pila ang black team. Sabi na! Makinig kayo. Alistair, Andre, Paulo. Pila kayo doon. Pila, dali. Pila muna rin. Pila rin, pila ha. Alistair, doon sa gitna. Pila. Alistair. Pila, isa-isa. Red team ka. Pumila ko siya tatawagin ko ha. Harap dito, nakaharap dito. Yan, pila. Alistair. Andre. Nakaray. Andre, sa likod ni ni Alistair. Sakto lang kami nga po. Paulo. Dan, mahisigan. Doon ka, Marco. Ikaw. Dan. Mahisigan. Alis kayo dito, hindi ko makita. Pancho, diyan ka. Bronson. Kilala niya na. Bronson. Sigian.